Welcome to Sea of Clouds! Ayan guys, ang dami namin oh. Uy, sakay ka naman dyan, yung driver ko. Hello guys! Guys, ayan si Kabsat Abet oh. Magkay ka naman dito sa Dupax. Hello! Ayan. One, Bud! So yun, what's up guys? Bale, nandito kami sa Sea of Clouds dito sa Binuangan, Dupax del Norte, Nueva Vizcaya. Bale, kasama ko yung pinakapoging tao sa Runruno. Nagse-selfie pa. Kasama ko si Mrs. Yung baby namin guys na iwan kasi sobrang hirap ng daan. Tsaka malamig dito. Doon yung mga ibang kasama namin. Wala yung ganda ng pan. na may met sa to'y mat niya eh. Video ko pala. Hindi, video to. Tapos, clouds. Ganon, sabay-sabay tayo. Ang kalakoy, may ka! Pwede ba? Ito. Sana, picture lang kita niya. Uy, wala, di kaya. Uy, alak, yung mga alam yung cellphone na ni BL, natapan yun. Okay, 1, 2, 3, go! Welcome to Sea of Clouds! Kitang laban nakasum. 1, 2, 3, go. Kita! So yun, what's up guys? Bale, pupunta kami sa Iat Falls. Iat Falls dito sa Dupax. Konti-konti lang. May garden ka nito. Makita mo. Ganda ng mga garden nila guys. Oh. Ang lilinis. Nalinis ka. Nakalaylayan. And guys, anong oras na eh, pero mahamog pa lang dito.
halos hindi na makita yung daan kasi na natatabunan ng hamog. Ayan, may konting init-init naman dito. Pero mas makakwanta rin yung pag